Bigyan po yan po sa ring guys. RCS! Teka lagu guys, teka lagu. Production! Teka lagu. Yeah! Bye-bye. What's up guys? Ayan. And today's balag is yan. So pupunta tayo na Mabalacat kasi na-invite tayo kay Apong Saring, yung apo niya, first birthday niya, yung anak ni Kim Santiago. Ayan. At yan, so doon na ako mag-start ng vlog kasi gagamitin ko yung cellphone, hindi ako makapag-video sa daan. Mag-waste ako. Ayan, kita-kits tayo dyan guys. A few moments later. Ayan guys, so finally may restamo rin. Ay daling may sa'yo, nililila ako yun, di ba? Parang sira-sira dalan. At actually ako kaya resort, so kontakin kayo pa Kim kanino, kasi pa. May sa'yo, loko po puro kakao, dela mo karata sira-sira dalan. Lokob ta kayo ba? So guys, lokob ta na kanu, ako dili marini ako. Video tayo papunta. Alright, yes, so makikita natin, napakaganda. Bawa ka rin? More dadal gini? Nililig pa ha? Hello? Ito po guys, kaya bita ni Kim Santiago. Ayan kayo ba? Ay, kung dadala kayo. Nagdala yung ayuda. Nakaibapunta tayo kita party. Ayan. Tiyak-siya mo sa rin? Oo, punta lang tayo kay Pajap. Sarili ako magulo kayo mga saping ko ka na. Anak at Spiritong Banal. Salamat po sa pagkakataon na maitalaga ang isang bata at nais po namin na samahan si Billy at si Kim sa kanilang pagtatalaga ng kanilang anak at hingin ang bendisyon na nagmumula sa inyo. Nais po na. Malaman nila. Opo. Si Elias ay isang prophet sa Old Testament. Sa Ingles, ang pangalang Elias ay Elijah. Ito po yung propetang nagpapababa ng apoy. Esel May Laksamana, Rose Ann Sica, Angel Santos, Ether Bilyoso, Ken Evaristo, o Declaration of Blessing. Ipapanalangin ko na gagawin din ng Diyos sa inyong buhay, sa inyong mga anak o magiging mga anak. Ano man po? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! This time yung mas masaya! Palakpakan! Happy birthday! See you everyone! Mas malakas! We're going to make Britney. Here we go. So first, bring me two winners. Britney ang kailangan makapadala sa akin ang 20 peso coin. Go! Isa stage na. Kahit sa baba lang muna. Kasama ka dyan eh. Ayan. Alam niyo ba, pinasama talaga kita kasi pwede ba ako pa-picture? Yes! Everyone palapakan. So alam naman natin. Good Ayan, boy. Kasama ko si Kim. Hello, Marcia. Sana maging malapit ka ng Diyos. Tapos, Papalang kita sa pangalan ng Panginoon. Samahan po kami, tayo po'y mananalangin sa oras na ito. Ang inyong mga kahilingan ay aking ipapanalangin. I-bless ko rin si Bill at Kim sa oras na ito. Maraming ng amen. Palakpakan po natin si Marshall Elgas. Pwede na po patayin ng mga kandila po ninyo. Walang sulihan ang kandila. Ang Tito Tan, dahil po making mo something yung event para kayo.
Ako po bisa mag-speech eh. Bari ko yung sa rin namin mag-speech kayo niya eh. Right. Pero dahil dyan, Yung wish ko, yung mga wish ng ninang at ninang mo, yun din yung wish ko sa'yo. Hindi mo pa maintindihan ngayon, pero soon, naka-vlog naman ata eh. Nandun si Bells TV yun. So, ayan, nakapag-clear naman yung birthday mo. Ayun lang, sana hindi ka sakitin, healthy ka, and yung mga gusto mong ma-achieve sa buhay mo, nakasupport lang kami dito sa'yo. Marami naman mga nagsusupport na sa'yo, malaki yung family mo. Yun lang, happy birthday! okay, mami. Okay. Ayan, thank you. Dahil maging responsable kang tatang kang Marshall. Bala mo naman yung gala-gala buring sabi kaya kakaligarag ba ka? Kami sinisigaw yung mata. Si Marsha, ayan. Nakunan, direct nakunan. So ito guys na, yari na ako rin meron. Oning mag 8 na, so kailangan ko nang digitan di Becca, Boy Little Becca, malapit lagi ni. Ayan, so dahil po salamat ka rin Nenal Be, ayan, dahil po salamat kaya kayo. At siyempre dahil salamat kaya kayo. Ayan, ingat lagi guys, God bless you, wala, I love you.